Bakit po kayo nandito, te? Ano, may pagsapalaran, para ano. Pakipagsapalaran. Malay mo kung ano, masinso tayo dito. Ngayon, umasinso ka ba? Wala nga eh. Ilang years ka na dito? Jesus, 17 pa lang ako eh. Ilang taon na ako ngayon. Hindi ka pati nag-iisip na umuwi ng Calbigat at saka doon na lang manirahan? Wala, hindi ako nag-ano. Kasi marami kami pag maghahati-hati sa lupa eh. Hindi na ako naghabol. Hindi ka naghabol. Buhay pa yung parents mo? Nandito yung parents mo? Mama ko na lang, pero ang tatay ko, wala na. Anong trabaho ng... Mama ko, Ikaw, te? Anong trabaho mo? nangangalakal. Nangangalakal ka? Okay. Dito sila nakatira? Hindi, dumaan lang. Doon yung sa kabilang ano. Ah, dito sila dadaan? Oo, para malapit-lapit dito. Ah, okay. Malapit kasi dito. So, yung sitwasyon mo ngayon, okay lang sa'yo na ganito yung sitwasyon mo? Nandito ka nakatira sa parang reprap? Ano to, reprap ba? Oo. River. Kung papalari niya, naghahangat din kami ng ano, mapabahay. Pabahay. Yun lang naman ang hinihingi namin para... Di ba marami babahay sa bandang Samar? Waray, bis ka na takbo ba waray. Yung iba nga, dalawa na yung bahay, eh. Iba tatlo eh. Ba't ito kayo? Di ba? Maraan. Ilan yung anak mo dito? Dalawa, Dalawa. babae, isang Oo. 2 years old. Di kung may panawagan ka sa gobyerno, sa sitwasyon mo ngayon, ano yung kay Pangulong Bongbong Marcos? Manghingi lang ako sa kanila ng tulong na lahat dito ng nakatira dito eh, mabigyan lang ng pabahay tapos konting pangkabuhayan. Yun lang naman hinahangad namin para makaalis kami dito eh. Baka gusto yung tulungan kayo ni Sir Rafi Tulfo. Sana nga naghahangad kami ni Boss Rafi Tulfo na matulungan niya kami kay hirap na rin kami. Hirap na kayo. Oo, lalo kung may mga anak kami. Tulad niyan, may mga panahon na pag ginalis ang isa, galis lahat. Mga bata, galis. Galis Yun lang lahat. din naman ang ano namin eh. Hinahangad eh. Bigyan lang kami ng konting... Anong kailangan nyo na tulong? Litsi tumulong sa inyo si Sir Rafi Tulfo. Anong kailangan nyo na tulong? Pabahay lang talaga sa amin. Pabahay. Talagang ano na yun, safety na kami niyan. Kaya na namin ano yun yan. Ilan yung anak mo, te? Dalawa. Ilang taon na? Isang 10 ngayong April at saka 2 years old. Ano, nag-aaral sila? Hindi nga eh. Hindi. Natuwa nga ako. Sige nga, te, magbigay ka nga ng message kay Sir Rafi Tulfo. Boss, Rafi Tulfo, magandang hapon po. Kung maaari, matulungan nyo kami. Sana kami dito lahat na nakatira, mabigyan nyo ng pabahay. Yun lang naman pang ano namin at kunting puhunan para mag-umpisa kami. Anong klaseng negosyo, te? Anong klaseng livelihood Sa ang gusto akin, nyo? kahit may tindahan lang ako eh. Okay. Saan ka magtitindahan? Kung yung may sarili akong bahay, doon na lang din sa ano. Pabahay. Saan yung asawa mo, te? Nangangalakal lang. Nangangalakal. Mamaya-maya pa yun. Paras lang kami nangangalakal. Parang nangangalakal. Sige, move tayo doon. Sige. Tingnan natin. Hello po. Ilang taon ka na? 4. Ikaw, hindi pa nakakapagsalita yung isa. Tingnan yung kalaki, yung bahay yung kalaki, no? CR. Ano yung CR? Akala ko yung pasukan. Hindi po. Patingin daw. Ito wala yung CR. Baka maglaro niyo ng ano niya. CR po yan. Akala ko yung pasok. Patingin daw. Dito kayo nagluluto. Tapos dito po yung bahay. Mayroon kayong light, ano yan? Ano po lang yan? Battery lang po yan. Battery yan. Ang trabaho ng asawa mo, te? Siya po, asawa po niya, driver. Ikaw? Yung sa akin po, driver din. Magkapatid po. Puro kayo. Ano yung, taga saan yung probinsya nyo? Ano po sila eh, waray po. Ako po, Romblon po ako. Romblon ka. Opo. Okay. Pauwi na kasi sana ako. Nakita ko naglalakad kasi kami. Oo. Makikita nyo ito sa eyewitness. So, Wala kami kuryente. kausapin ko si... kausapin natin si Sir Rafi Tulfo. Ay, Ano po salamat. mapapanood o? Depende po. Basta makikita nyo. Wala naman kayo TV dito ah. Wala kuryente. Pwede po sa YouTube. Tingnan nyo. Ano to, may nakatira dito? Hindi, delikado sa ahas. Jesus, kay may nakita nga nila ahas na kasing laki ng legs mo. Gingkaon na nila. Delikado, no? Dito, oh. Ganito yung sitwasyon nila dito po. Oh. Medyo mahirap pero masaya sila. Wow, nakakano kami. Nakakaraos din naman. Masaya sila. Okay. Ito yung paano kung naliligo kayo, saan kayo kumuha ng tubig? Ay, adi nga, ang asawa hadi. Mm. Nakadiscover man din yung tubig.
Saan? Sabi mga niya, ano, niya yung nakaliskog yan, asawa to niya. Opo. Ano kay wali pakakalimpyo. Ano man di, kadlaw-adlaw nga pagkagamit ng balon. Di, Baka may butas yan na tubo ng gripo. ba, kamati ko, lik inihiya. Oo, yung sa gripo yan. Ano, deep well, kay... Oh, Ano yung may nakatira dyan? oo. Baka yung dumi nila galing mapupunta dyan, yung CR. Hindi naman. Ano yan? Deep well, kamati ko. Mm. Okay. Tapos, Pantino, nagigib-gib lang kami. Magigibigib kayo. Tulog at 5 piso. Saan? Doon? Sa taas? Oo, may mga kantiya. Dahan. Ay, kanina kayo nagkalaw na ng limpyo. Amat to nakakuha ko dito. Kalakal.